Pa-take off na kami dito sa grid. Hindi ko na alam saan ba na to. May nalagpas. Maligaw. Palayan po to. So guys, no, pa-take off na kami dito sa grid. Ayan, mga rider, one by one. So every 10 seconds may umalis na isa para ligtas. Ayan, so marami tayong nakilala dito. Shoutout sa mga nakasama natin, shoutout sa mga nakilala natin, sa mga ibang vloggers, supporters. Ayan, thank you. I-enjoyin ko lang tong ruta na to. May isang surprise checkpoint na hindi ko pa napin. Titignan na lang natin mamaya. Sana okay yung biyahe natin. Kasagsagan na bumabiyahe pa tayo, bumabagyo. Pero i-enjoy natin to lahat mga par. Sabay-sabay tayo dito. Alright. Nakabahan ako dito pa adrenaline, pero mas relax ako this time. Alright guys, linya na namin yung susunod na take off. Okay, all systems go. Let's go. Pangasinan Endurali level 2. The next left onto Carmen, Alcala Road. In 150 meters, turn right toward Carmen, Alcala Road. Take the next right toward Carmen, Alcala Road, then make a U-turn. Take the next left onto Aurora Street, then turn left. Ito yung mga pagkakataong iniisip ko kung tama ba yung dinadaanan namin, kasi ang pin kong location talaga ay kakaliwa mula dun sa grid at papasok ng MacArthur Highway. Ba't iba yung mapa? Saan kami dinadala nito? Tapos meron ako nakitang dalawang Enduro rider na pumasok dun sa kanto na tila pa parang may U-turn din sila o magsha-shortcut. Kaya lalo akong naguluhan. Saan mo gusto? Diyan? Pasok tayo dyan? This time naisip ko na hindi ko kailangan magsayang ng oras dahil parami ng parami yung mga rider na nauuna kaysa sa akin. Naumpisa palang ligawan na. Kamiling to eh. Ano bakit dito? Sa halip na pakaliwa, pinakanan kami. Medyo malayo to. Buti na lang, eto na talaga yung tunay na endurance. Putik na yan, sasabay lang tayo. So, pwede naman tong daan na to. Ito, Bayambang Kamiling. Okay guys, an update. Siguro tama naman tong daan kasi dito yung may mga nakabang na marshals. So dito ko yung pinabdaan sa sa inside Pangasinan. Kasi Marcos Highway dapat yung dadaanan ko eh. So probably ito yung shortest and fastest way. All goods lang naman siguro to. Bibilis na iba. Right. Naliligaw, may inaantay. Oh my goodness, lipad ang motor. So far wala naman ako nakikitang buwabalik aside from sa mga nakahinto. Tara. May nahulog na vest. Umasa dun sa strap yung yung rider. Dapat itinali. Ako nga natanggal na rin yung harapan na strap ng vest ko. Tali ko ito mamaya. Turn left onto Cameling, Bayambang Road, Cameling, Malasiki, Santa Barbara Road. Kaliwa.
Continue on Cameling, Bayambang Road for 15 kilometers. Go. Sana wala namang ano. Sana walang ano na participant dito. Sana ligtas lahat. Yamaha Aerox All Stock Gaming. Yung big bike siguro to, nandun ka na. So last January naranasan natin yung big bike. Ngayon try natin ang scooter. Pero parang mas masaya to eh. Dito yung pigaan eh. Oh. Gago, bilis. Raider at sniper. Adventure. Puta, madulas to ah. Gago, nakakatakot. Anytime parang may bubulagta dito eh. Ingat talaga, ingat talaga. Paniki, Kamiling. Punta Continue on Romulo Highway for 31 kilometers. Santa Ignacia. Guys, so tapos na yung checkpoint. Ay, first photo ops, Kapas Death March. Okay na yan. May mga naglalaglagang vest. Next stop, Cabanatuan Wheeltech para sa checkpoint. Dito pansin ko na parang mas marami pa ring rider na sumusunod sa akin, kaya tila ba parang nagmamadali ako para halos distansya na rin tayo sa kanila at makalayo-layo, kasi sayang yung oras kapag humihinto tayo ng matagal dito sa mga photo ops at checkpoint. Let's go. So eto yung mga ano participants, babalik kasi kami, parang may pabalik ng konti. Ayan. So marami na rin ako nakasalubong. Ay tila ba para magpo-provide ka lang ng selfie mo na dumaan ka sa lugar na yon, sa specific na lugar na yon, provided ang date, time, at syempre ang ebidensya na dumaan ka talaga sa lugar na yon. Kaya selfie lang, tapos sibat na. Yeah. So next is Wheeltech Cabanatuan. Iikot yun, babalik yun. 500 meters, turn right. May nalagpas. Naligaw. The next right. Meron ako sa tabi oh. Sige. Ang lalo ng banking nitong mga to. Continue for 4 kilometers. Hindi ko na alam saan ba na to. Mga kaliwa. Continue for 3 kilometers.
ganito lang maganda pag midnight, no? Talagang clear yung daan. Pero putik, pag pumatak yung alas 5, alas 6, nako, gising na yung mga tao. Doon tayo mag-iingat-ingat. Kaya ang gagawin natin, medyo babakbakan natin habang gabi pa. Kasi ang hirap na talaga mga par pag marami ng kasabay. Iba kapag may kasabay, no? Talagang nadadala ka nila. Saka ang kinagandahan lang pag may kasabay ka. Sabay-sabay kayo makakarating, sabay-sabay rin kayo mawawala. Pero palag-palag naman kahit mag-isa Matapangan talaga. Continue on Santa Rosa, Tarlac Road for 23 kilometers. 23, mahaba-haba ba? Dito ko medyo natatakot kasi may yung binrouse ko to, parang may papuntang expressway dito Pero huwag naman sana tayo mapasok doon. Guys, 4 kilometers, first checkpoint, Wiltec, Cabanatuan. First time ko dito sa lugar. So far nakakasabay tayo, minsan sila yung sumasabay sa atin. It means hindi naman tayo nabibehind pagdating sa sa facing natin. Basta continuous lang na magandang facing, tatapos tayo ng maayos ngayon. Ayan, makasabay tayo dito. Dito ako dadaan. Mga pinapasok nila mga boss, mga barangay road, mga dinadaanan nila. So hindi mga barangay road, yung mga street. Try natin kung mauunahan natin sila o kaya mauunahan nila tayo. Bato. Nakakatakot yung mga walang ilaw. Ito na. Medyo mas okay yung daan na to kaysa yung pinasok nilang daan. Basta hindi pa tayo nakapasok expressway, all goods. Okay, let's go. Yan na. First checkpoint. In 600 meters, your destination will be on the left. Your destination is on the left. First checkpoint, Wiltec, Cabanatuan. Last list lang po doon ang number sa pangalan, firma. Okay. Marami na? Ay, solo po ba? Oo, solo. Mga Pang ilan? nasa 20 pa lang po. 20? Okay. Maglalag pa, boss? Pag sinabing checkpoint ay dito naman ay kailangan mong ipakita ang iyong passport para matatakan, mapirmahan at malagyan kung anong oras ka dumating. Pero at the same time, kailangan mo ring pumirma dito sa kanilang logbook para maisulat ang iyong pangalan, kung anong kategorya at syempre kailangan mo itong pirmahan bilang patunay na dumaan ka sa checkpoint na ito. Hindi po, May second page na. Marami na rin pala. Ay, gigi. Pangalan. Tapos siya kapirma. Bossing Balayan po to. Palayan po, Tops. Okay, thank you. Boss, dito lang, kanan tayo Paglabas dito, kakanan. Tapos sa unang kwan po, dun sa Kanto. pag nakita yung shell, kaliwa na po tayo, dire-diretso na po Okay, yan. thank you. Thank you. Kasama sa preparasyon ko yung ganitong senaryo mga par. Yung tipong para bang halos nagmamadali na, kaya dapat yung mga location na pupuntahan nyo ay dapat nakapin na. Kaya pipindutin ko na lang, pindutin yung directions at start na Lebanon agad tayo City, ng ruta. provincial capital, may Ayan, be so closed kung today. makikita nyo, driving na agad yung mode ng cellphone ko. Hindi ko na-type, hindi ko na-search. Nakapin na agad kung saan ako pupunta para pindot na lang tapos start na tayo mag-drive. At kung makikita nyo, sunod-sunod pa rin yung mga Endo rider na dumadating dito. Halos parehas lang din yung dami at nakabuntot sa akin mula doon sa Capas Death March hanggang dito sa Cabanatuan. Kaya marami-rami pa talaga yung bubuntot sa akin dito at kailangan ko makauna.
Takas. Head south on Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway toward Malawan. Okay, so photo ops. Bye-bye, ha. Natapos na ako. So, standing ko halos nasa 20 plus ako. Gas ko na almost 9.5, 10 liters. May 2 bars pa, mahaba-haba pa. Naging malaking tulong sa akin yung hindi pagbaba dito sa mga photo ops at checkpoint dahil pansin ko yung mga nauuna sa akin ay tila para pang tumatambay pa saglit. Tapos meron din talaga yung mga sumasaglit lang talaga. Sila siguro yung mga nauuna tapos plus sobrang bibilis pa mag-drive. Sabay tayo sa kanila. Para hindi tayo mawala. Time check, alas 2, madaling araw. Ako ay nakaka 180 kilometers na. 11, 12, 1, 2, 3 hours 180 kilometers. Hindi masyado mabilis, hindi masyado mabagal, sakto lang. So pantabangan tayo. Huli natin sila.